Hello, good afternoon, Diane. Sorry ka. Mawal ka. Sorry ka. Oh, ayan. Oh. So, maniod. Ata ka maniod to. Sa Jollibee lang sayang. So, Bahalag may na ay Naay ko ang ka na Jolly issue. Towel. So, laban mo. So, maniod to sa mi guys. So, ayan guys. Perma muna ng consent about ayan. Para iwas COVID. So, maniod na. Huwag ate. Tapos, So we are here at Jollibee pa rin. Ayan, Jollibee. And may mga food panda driver, deliver, order, everything. So ayan guys, na-cancel among paniod to sa Jollibee. So na-cancel among paniod to sa Jollibee. So na-cancel po to sa Chowking. Sinangitag ID, walay ID sa Israel. naglagot. So ayan, so guys, update. So na-cancel mi guys mo. Na-cancel mi sa Jollibee, na-cancel mi sa Chowking kay Pass mo. walay ID na bilin. Yes. Wala dito ko ay. Pass mo. Bata ko dito ang photo. Dito. Dapat. Pretty ra. No. Check. Makita ko dito. So ayan, na-cancel. Wala mi, dili na lang may maniod to. Kaya pangitaan man og ID or quarantine passport na bilin iyang ID. Walay quarantine pass. So, sulod na lang mi diri sa Crown. Kaya papel. So, kay nami palito, nami errands karon. So, mo ni sambut na ani among vlog. Hi guys. Naglagot. Sulod mi Crown. Wala. Counter papel. Hello. Ganun di kay dalag ID. Not a discount sa Philippines. Na nabilin. Excited mo gusto mag-decorate. So, nakasulod mi sa Crown and mangita mi sa wallpaper. Sticker wall. Basta mo na siya. Mo na. So, ayan. Kabibo sa Wild FM. Baka naman. Ayan. Is it beauty mo? Yes. Bagay ko. Bagay siya dahil. Wala pang kuan man ang una. Sa man? Is the Pang kwarto. beauty po niya. Ang kuwali. Pihayag. Nga lang si ma'am. Mag-try ka sa dito sa new menu. Hi guys! Ayan, hello. Update. So ayan, kakatapos lang namin bumili. Akong iBag. Sorry sa aking iBag. So ayan, kakatapos lang namin bumili ng errand. So bumili kami ng cardboard. Tapos wallpaper. So nandito kami sa Prito Señorito. Ayan. So dito kami magla-lunch. And thank you sa sponsor namin, sa aming teacher. Thank you. So ayan. Pasensya nyo na kay iBags and si Israel nandun. Nag-order siya. So nandito lang ako sa my corner. So laban. Update ko na lang kayo kung meron dito na yung food and naka-order na. So ayun lang guys. So guys, ayun si Isra. Ayan. So ayun update. Da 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 da. Ano, sure ka di ka mag-rice? Mukbang tayo. So ayan guys, thank you. Ngit-ngit ka direct guys. Wala sa plano, Chang. So hindi kami mag-rice, chicken lang. Ayan. Final answer. Lamer. Yan, ang tayo dito. Hindi ka nagka dito. Pero kadang makikit bukog eh. Breast ka daw. Hindi na. Ano ba?
Basta yung ani, lamin, liog ka, dagan makagmacho ket-ket arms. Wala mo bayad. 1 million. O, ngayon ka ba? Kabila naman ako. 35. Tulo, hindi ko pa adlo. Jeep. Jeep. Ano mo putis ang sabi ko? Bakit sa imasta? Lisendan mo sa picture sa GC. Magdala mo sa Miko. Aas mo. Kasi ano? Oo. May picture sa ground. Abadro. Uy, halang. Mahalo dito yung ilang ko ang Ito. yeah, si Utso. Si Dulce lang yun. Ito, scary ka din. Nagara. Masyak ka surprise. Ah? Ay guys, yung agad. Muno. Mga bugwa na buat. Tatay. Pila. Naka-fight na tanong ka, 24 ta. 48. 28 na. Slated. Mura ba na yung natapos? Function. O, diba? So guys, manakog kaon, tapos ko na kumain. Israel din. So hi guys, ayan, lakad ulit kami na. Very pretty. Taday. Sa New Megach. Nasa New Mega, mino, padulong hike So, lang mi. spare quick ng mga lab. Spare quick na. So it's perfect. So, siya lang sa akong tigpayong and everything. Yes na. Pamain siya. Hoy, Pamain siya daw. giban. Giban. Wala mi ka-move on kay giban mi sa Jollibee ug sa Chowking. Baka naman. Laban bang good eh, pero dili ko siya dapat. Mo, Actually, ako din laban dito ng floor. iyang sala. Iyang dakong sala. Og ako dakong sala. So ayan, update nung tamo later kung nanami sa New Mega kainit kay mag-vlog-vlog. True da. So wait sa Basi mo dili na niyang kamot, wala lagi atake na diyan. na stroke. Ewas lang So sa ayan. na mal stroke. Hello guys, naami diri sa Venostar Construction Supply. Anong naami diri sa construction supply sa Venus? It is because mamalit mi og blackboard paint. So blackboard paint, laban. So ayan. And busy akong auntie. Si Israel. Guwapa. Busy siya. Busy kayo siya. So update lang tamo kung makapalit ni og blackboard paint. So guys, update. Wala mi nakapalit ito sa Venus Star o blackboard paint. Kaya Sa wala. Mars. Yes. Wala siya sa Venus. Wala siya sa Mars. Sa Mars, yes. Yes. You have a lot of asa na siya? We have lots of kanang challenges. Makita lang ang blackboard paint. So karon, Ngayon ko lang sa mga else. yes. So on the way kami ngayon sa Baile. Gikan sa from Prito Señorito nag-hike me. Kung taga-Iligan mo no. So naglakad lang kami. So ayan. At dumig sa Baile ba youth. Do. So mangita na may blackboard paint kay sa ano. Ano mamangga si kuya. Kalma ka. So mo siya. So going back. Di ari ka bis akong pikas. Di or ma-appeal ka sa video. Sa ayan. Wala ka, kapun ka. Diba? Di kapun So sa Baile lang may mo adto kay. Mo may daghan na maliga og pintal.
So every corner amo yung bukit tion Yeah. kung kisa ni available nga Blackboard pen. blackboard pen. So so tira stay tuned din. Great. Ma'am nahulog bitaw ma'am nga. Puyo sa dive mag pictures sa daw tara. Against the light. Namo ga official chaka. Bisan kay mo kung kambing. Kino ko gibato. So og malibot na mo ang syudad, gwapa na jud dito. So nag-post na Kasi maka-MJS ni Charla. feature din. MJS pa more. Naman ay mas ito na reply ko. Yes, ayan. Sa ingana na mo kalab Wala ka dahil ang among work. So, work as a former SSG. SSJ. Pero ay leader. Oh, siya. Absent di mo leader. Uy. Ang duty. Duty naning pa. Ang isa kabayot kay tapulan tog ko. Good. Good. Ano tagay tayo? O Joe daw. So wala pagdaluhan. Ano, Joe baka naman. Dahil feel ako kayo mamatay na akong cardboard. Hala. Kahit. Hala, bisag. Kahit. Kasi napatuloy mo ulit ka na. Lagi. Ibirahas ah. Nang dato na ako. Asa? Unahan pa. Sa So, ayan. Sawadikap. Sawadikap. So, hello guys. Nanami diri sa first stop. Ayan, first stop. beach na lang ako ilagyan pa ng golden color. Na picture daw. Send the picture ma. So, nanami diri sa palitan mo pintal. So, nanami diri sa palitan ng pintal. So, napagitawag So pa. ako ano mo kalis ka ng beach. So guys, update. Kapalit na yung pintal. Dayon ka ni crystal blue na lang bilat mo. Check mo. Ayaw ka mo ka. Dura mo. Okay. Ano yun kami? So, hello guys. Update. Nakabili na kami ng pintal. Ayan, pintal. Pabili na kami ng pintal ni Izwa. Gopo kay kadarag yun ang motoran yun. So, pauwi na kami guys. Dito na namin end ang video. Bye-bye! Bye! Stay safe! Stay safe. See you guys on my next video. Bye! And then namin video. Thank you so much. Thank you so much for watching. Bye-bye.